So, pasamantala muna nating ikakat. Pinakaganda na demonstration. Sa inyong dolls, makikita niyo yung mag-debrief muna tayo. Mag-assess tayo kung anong nakita natin. And before going to finish this lesson, merong tanong dito, which components did you notice? Ano yung kitang-kita ninyo na sangkap sa T40 Bible study ang halatang-halata na ginamit ni Kuya Dan? Sa iyong katabi ay pag-usapan nyo kung ano yung nabunan nyo, yung kitang-kita nyo ginamit ni Kuya Dan kanina habang siya dinademo. So in 2 minutes sa iyong katabi, magpalitan kayo ng inyong observasyon. Sige po, 2 minutes. Okay, so what became even clearer to me about the Bible study? Ano yung naging mas malinaw sa inyo? Ano yung mas nabagpagbag sa inyo? Matagawin nyo. Tungkol sa pagdamin nyo ng T40 Bible study. What became even clearer to me? Sa pagdamin nyo ng Bible study. Sige po, sa inyong katabi pa rin. Sige. Pero nakikita niyo yung mga bold letters dyan, yun yung pinakamahalaga. Ito, mahalaga, pero ito yung pinakamahalaga. Accountability, vision casting, action plan, and practice. Mahalaga yun. Lalo yung practice. Kung yun yung alibigay ko na, kaya ito mag-practice, sabado yun. Ito na yung practice niya, yung sinabi niya sa sabado niya. Then, sabado na. So, lahat yan, yung apat na yan, napakahalagang wala tayo yan. Sabihin ko, yung gasping, yung safe time, basta makapag-present tayo sa Bible study, akala yan, kung makapag-Bible study yan. Pero itong apat na to, pag isasama natin yan, yan ang hindi na basta pangkaraniwang Bible study. Okay po ba? So, punta tayo sa mga reminder, mahalagang paalala. Pag ginagawa natin itong T40, number one, sabi dinner. Bakas na natin, dinner. Magalang. Sabi nga, bawal ang magaling. Dito, kahit baguhan ka pa lang, pwede ka naman mag-sell in para yung babae sa malita mo. Diba, wala pa rin sa isang oras na yung sa Jesus Christ sa mga. So kapag nagtuturo tayo nito, bawal mag-sell, bawal mag-group, group, do not let go. Just read. Just read. Meron lang ilan ng member na yun. Bagong bago ka lang siya. Hindi sa ligod. Binabasa lang yun. Ngayon, meron sa Bible study from Monday to Friday. Binabasa lang yun. Kasi hindi siya nag-member siya. Pag-ibig ka lang yun. Kasi binabasa lang yun. Kasi yun ang binabasa siya. So, ibig sabihin, kapag binabasa mo, kinakailangan mo ng Holy Spirit mag-speak. Ako naman natutuwa ko ng T4D, nagsimula ko magtiwala sa Spirit of Santo. Before I facilitate, lagi ko ang Holy Spirit speak to God's heart. Babasahin ko lang ko, speak to God's heart. Ito ang tutuloy sa Spirit. So, hindi ako nag-lumot ko. Nagbasa lang. Pangalawa, dapat sleepless. The letter must be so simple para maipasa agad. Kasi kaya nahirapan tayo mag-train ng new readers,
kasi hindi naman makahirap ang mga natin. Wala ngayon, simple ng simple naman. Pangatlo, dapat mabaling gamahin. Kailangan lahat ng gagawin mo ay mabaling gayahin. Katulad ng ginawa ng tulad sa nila. Lalo yung nakatakang, hindi lahat na yung nalawalang tupa. Mabaling naman gayahin mo, di ba? Dapat mabaling gayahin mo. Pangapat, do not let you na naman. Isa kasi yung ba't dalawa yung do not let you? Mas magagawa, paalala, paalala. If you let you, our contact will not be able to imitate what you do. Ibang sabi ko sabihin lang, ay, ako, ganun yung pastor. Alam niya yung mga I'm going to go to the hospital. For family to encourage everyone to teach this book, family. Ang unang-unang outreach nila, family, anak nila, kapatid, at sabihan. Yan, ituturo. So, ang gagawin natin ngayon, yung katabi mo pa rin, dalawahan, at gagawin natin yung practice. Ay, ito ba? Bigyan mo kayo na rin. Dalawahan siya. Ay, hindi, sorry. Ay, hindi, sorry. Yung ginawa ni Kuya Ben kanina ay gagawin ninyo yan. Palitan. Palitan kayo. Meron pang nakakasilap dyan, practice. Okay, so gawin natin yung practice. Nakalagay dyan kayo naman ang manguna sa lesson, partner-partner, manguna isa, tapos magpalitan. So tingnan nyo page number 1. Yung mga yung binigay sa inyong notes kanina. Okay. Yung isa, magbabasa ng lesson sa 50-50. Sa mga responsibility at magtatanong din. Okay. Kaya pa ho ba? Okay. So, dalawa ay palitan ng dalawa. So, let's try po. Simulan natin ngayon. Asalnya, lead the outreach Bible study, makipot ang pintuan with the group of unbelievers this week. Tayo muna, bago magpagawa ng mga sa mga miyembro natin. Okay lang ba yun? Okay, so pinag-aralan natin, ang sabi ang taong nakikinig at isinasagawa, ang tawag doon? Matalino. Ang nakikinig, hindi sinasagawa? Okay, binadaya ang sarili sa kalsado, advance yan. Okay, so next week you will hear the great reports of what God has done. So may mga reporting kayo na straight. Yan, accountability. So, tuloy-tuloy tayo. So, magre-report kayo. So, all your members can do it. Kaya ba? Hindi mo lang natin kanina. Kasi si Rock, diba? Babasahin. Magbabasa ng kwento at magtatanong. Tapos, mobilize all your members to also lead new outreach Bible studies using this Bible study. Kapag ganon, napakalaki ng bunga. Alam niyo po sa church, talagang excited ako kasi kahit yung bagong convert, nakakapag-read agad sila ng Bible study kasi yung materials, madali. Babasahin lang si church sa grupo, so kahit nanginig siya magbabasa, pero alam natin ang banal na espiritu ang tagapagturo. Yung magandahan dito, hindi yung galing mo. Ang galing ng banal na espiritu ang titulo. Magugulat ka. Kahit yung tao, binabasa mo lang, umiiyak. Yung tao magsasabi, bakit ngayon ko lang narinig ito? E samantalang yung Bible study nito, nagbasa lang. Pero makikita mo yung kapangyarihan ng banal ng Espiritu. Amen. Ino-honor niya yung kanyang salita. So, not only can all of your members lead OBSF, these OBSF are so easy to lead that even the brand new believers bunga ng Outreach Bible Study can lead their own OBSF na agad. Na-experience yun ba yan? Meron ba dito nakaranas ng gano'n? May pagka-Bible Study tapos yung
yung Bible study mo, pwede mo mag-read, hindi ka rin napagdakayin gano'n. Ako, meron akong karoon ako na gano'n. Madali, madaling biyahe. Kasi medyo advanced na kami doon sa aming fellowship. And then, easy to read, 240 Bible studies are very easy to read because all you have to do is magbasa ng kwento at magtanong. Okay, correct. So, learning from one another. Sino po sa inyo ang ginagawa na itong Bible study ganito? Pwede po bang tumayo? Nagawa niyo na yung first lesson ay yung second lesson ginagawa niyo na. Itong 240, kasi kayo natin. Ayan. Pagbigyan natin ng tatlong bagsa kung lahat ng ginagawa niyo. 1, 2, 3. Okay, buna-buna yan. So have everyone who has not yet used this OBS, talk to someone who has used this to learn from their suggestion. So, kayo po ulit yung mga gumagawa na. At kayo po ulit yung mga nagbabayad sabi na yan. So lalakitan po kayo ng ibang grupo. So bawat isang nakatayo dyan, magkakaroon kayo ng sariling grupo. So tatanungin kayo at magsasuggest kayo sa kanilang grupo anong gagawin. Okay po ba? So you will learn from one another, doon sa mag-a-apply na. So, kuha po tayo ng grupo. Pwede po yung mga nakatayo, lapit tayo sa ibang grupo. Ayan. Para ma-i-share nyo. So, 5 minutes, magbabagi tayo. Invite nyo yung mga resource seekers. Ang maganda po dyan, walang love dito yan. Libre yan, pagka pumunta sa grupo ninyo. So, tanongin nyo tayo mga suggestions. Salamat sa kagrupo. At alam niyo po, napakaraming mga ideas at maraming tulong, lalo na sa mga nagpa-practice na. At rin nga, nakakarinig din ako ng mga observations patungkol sa T40. So, huwag niyong kalimutan yung mga observations ninyo. Isulat ninyo yan at i-apply. Okay? So, for 1 minute, ano ang inaasahan mong mangyayari? Pag-uwi mo, sa pamamagitan ng mga OBSS ninyo, ano mangyayari sa mga outreach Bible studies nyo pag uwi nyo ngayon, pag in-apply nyo dun sa bagong natanggap nyo sa habang ito? Ano kayong mangyayari? For 1 minute, pausapin yung katabi. Tayo tayong lahat at tayo po ay mananalangin ngayon. Magkira sa church. Ito ba yung isa pa sa schedule na pwedeng gabitin? Marami sa inyo akala nyo na isang buong mag-happen para magkira ang gabitin sa church. Marami sa inyo magkira na ito ba yung isa pa sa schedule? Kung ang worship service na ayos ko ito, marami sa 9:30 sa isang worship, tapos 9:30 sa 9:45, follow up. And then, pagayon nyo din at kanyang umaga, magpapawa sa inyo ng membro para malaman kung hindi ka ng application ng mga tapos yung demo, yung matito natin tingnan, matito natin tingnan, pero yung demo sa kanila, yung babaeng tinatawag, mas matagal ito ng 20 kaysa sa mga unang lesson. Yung mga unang lesson is like testimony, personal peace, professor, mga 40 to 45 minutes. Ito yung demo mga 1 hour. So, maglalaan tayo ng mga 1 hour. Ang 9:45 hanggang 10:45. After that, it's an announcement offering only. So, 2 hours after lahat. Pwede ka po ito yung 2 hours. At sa fact, hindi nila mamamalayan na nakalita sa 2 hours. Pag mag-sermon 2 hours, hirap yan. Pero ito, dahil aktibo, marami silang ginagawa, masaya, participation, nakalipas ang 2 hours, magulat sila. Wow, mas posting na pala eh. Yeah. So, yun ang nangyari. So, ganun po ang typical schedule na ako rin natin gawin. Ang laging pag-usapan ang kailangan tituturo ko, tituturo ninyo ito sa inyong faith. In yung time track. So, halos lahat, bata sa inyong feedback form, ginagamit niya ang worship service para mag-tituro. Ngayon, possible suggestion.
kung ginagamit niya ang worship service, pagdating banda rito sa mga Bible study demos, pag may outreach Bible studies na, posible, gusto niyong baguhin ang contract. Ito po ang observation ko. Yung mga naunang lesson, magandang turo sa lahat. So, that is not the real time. Bring them all. So, life testimony, personal truth, purpose, teach all the members. Outreach Bible study number one, demo it for all the members. Outreach Bible study number two, demo it for all the members. But right along this time, Bible study two, Bible study three, they're going to notice our benefits. Magsisi na lang yun ang viewers and viewers. Iiwanan ang mga viewers. So pagdating sa mga marami na mga OBS, pagdating sa third and fourth OBS, meron gumagawa. Meron hindi gumagawa. At hindi gagawa. Unfortunately, meron din yan. Lalo si matagal ng church ngayon, si church is 15 or 20 or 25 years old, maraming sana na walang gagawin. Oo. Unfortunately, if your church is new, a 2 or 3 year old church, siguro maraming gagawa. So, pag itinuro na ito, hanggang ngayon, sa lahat, pagdating dito, yung mga viewers today, yung mga viewers, hindi wang sila. So, it might become better due to another time slot. Yung patiro ni Kenny. Pagdating sa mga second, third, or fourth idea. Observe ba ninyo? Kung ang karamihan ay gumagawa, tuloy! Tuloy ang worship service. Kung karamihan ng membro, gumagawa, sige, maganda, tuloy. Pero, if you have 50 members, sampu lang ang gumagawa. O 20 lang ang gumagawa. Mas maganda ang isi na lang. Maranasin ka rin sa isang post, kung ito lang gumawa. Yung first yung isang nasubukan ko. Kaya naging discouraging. Yung mga gumagawa, maganda, pero ang karamihan ng hindi gumagawa, parang acceptable na hindi gumagawa. Kasi ang karamihan hindi gumagawa. Parang yun ang normal, hindi gumagawa. So, naging discouraging sa mga gumagawa. Kung hindi sa kanyang paligid, karamihan hindi gumagawa, parang nakawa yung hindi sa hindi gumagawa. So, in this way, maging encouraging, maging discouraging ang atmosphere sa church. Kaya maraming hindi gumagawa. Kung darating kayo sa ganun, ang solution ay, hindi sila ng another time slot. So, kung anong oras nyo ng leadership training, or service leadership training, or anong training, hindi sila ng yung mga viewers only, sige, sigay sa worship service, viewers pa rin. Mag-preach sa kanila, viewers pa rin sila. So, observe ako niya. Observe ako. Kung mas maganda, hindi pa. Okay ba ba? Para, kung inilipat niya sa ibang time slot, kung lahat ay gumagawa, kung lahat dyan ay gumagawa, it's exciting. Lahat gumagawa eh. Yung tayo naman na siya lang, purong gumagawa, purong kagagawa. So, mas exciting na gawin. So, ngayon dito, it's exciting, you know? Exciting dito, dahil tayong lahat, halos, gumagawa. Pag ganoon, it's inspiring. Kapag 80% ang hindi gumagawa, it's not inspiring. It's discouraging. Oo. Kaya, ayaw natin yun. Okay. So, maaaring, another time slot. Okay, ngayon, with that background, ano po yung action plan mo? Sabihin natin. Siguro gusto nyo mag-observe ka. So, ganito lang, mag-check mo tayo ng date. Kung kailan, mag-tuturo, mag-demo, nang makita ang tuturo ng training and search. So, this is in your notes. Kaya, parang yung maraming nagsisira dito. So, sabi nyo, page 4, yung action plan. Action plan, date to demo, makita ang tuturo ng training and search, page 4 to. So, yung gagawin, finish the vision casting, gentle motion, number one. Finish the vision casting, page 4. Number two, teach prayer to share. This is just review. Number three, teach the members, share the life testimony. When you don't have the info, just schedule that.
Number four, teach about personal fatigue. The diet at home, get on your mapping schedule. Number five, train your members to share with our system. Go down. You're in last in the bed that you're happy last week. Then keep on while you go. You're putting a lot of mapping in the summer in the day. And then, number seven, demo, last week. Demo the body from Salad. And then, number eight, then train your members to use my people on Patreon. So get in for your schedule. So let me schedule in 1-7. Let me schedule in 1-7. It's a lot in that day. So number eight, demo my people on Patreon. Tell them that they're in. So, can you now run your worship service? To go to this room, name some time, put a group on. He's looking in that, is he what I want? He's ready. Pardon me, the clergy. So, put in for this happening. Okay? So, set the date. I mean, from 3-1 observation, you know, by appointing on the meeting order, you know, just set it to the day. Put in the date. So, sign, I mean, turn to the date, you know, observe on, you know, turn that is in by your support. Now, see what I know. Okay, put it back. So again, if you take me, set the date, think I want to make the demo, but people don't think you can. You see that, set in your monitoring guide, your self-monitoring guide. When you do the right thing, you need to come in there, see that in the schedule. Okay, just take about 5 minutes, by the set for your journey, think I want to. Or pa'ala-ala, you can find pa'ala-ala, bago na siya. The female leader does the demo. Mas maganda. Pag mag-demo sa church, female leader ang mag-demo. Di si pastor. Masirap gayahin si pastor. Madaling gayahin yung female leader. Mas maganda kung gano'n. Okay, sige po. Mag-usap na kayo. Mag-plano na kayo.